Mega shout out. 2 million in the house. Mega loud shout out. 2 million in the house. Francisco. You. Thank you for coming in my house. Mega loud shout out. Katamtak naman dyan. Baka naman. Ayun. Minsan, di ako nakapagbigay ng jacket. Isa lang yung Philippine ko. Good luck po, kapambay po. Thank you sa nagtambay. Mama Khan, Lambat po. Thank you. Huwag mo kami galay sa 2 million in the house. Thank you sa pagtambay. Francine Francisco, yahoo! Thank you so much. Good luck po. Tambay ko to. Mama Carms, love, hello. Good night. O sige, good night. Good morning dito sa amin. Love. Buti po naabutan kita. Thank you so much. Hindi ako makapagbigay muna ng jacket kasi isa lang yung cellphone ko, hindi ko pa masyado kabisado tong Makam sa vlog with po. It's okay. Thank you so much. Hindi ko kasi alam mag-ano dito, mag-jacket, pag sabi nila kailangan daw dalawa yung cellphone. Yan sa likod yung katrabaho ko. Dungab host. Mega love shout out sa iyo, Mama Carms vlog. Dungab host. Ano ibig sabihin ng dungab? Sabi niya dungab host.
Yan. Dalawa na ang dungab sa'yo. Yung viewers yata. Thank you for viewing Mama Carm's vlog. Dalawa na ang dungab sa'yo, sabi niya. Thank you so much. Ayan, nanonood. Mega loud shout out 2 million in the house. Oh, dungab. Saksak yan, hihihi. Tamsak yan. Tamsak pala. Tamsak. Yung like ba ganyan. Yung palang ibig sabihin niyan. Thank you. May natutunan naman akong bagong kaalaman. Thank you, Mama Carm's vlog. Dati kasi yung bago pa lang ako dito sa nag-umpisa pa lang ako sa YouTube. Hindi ko alam kung ano yung isda. Sabi mo, mangisda lang kayo. Tapos may saging. Kung ano yung sasabi lang mong bananas. Ayan pala ibig sabihin yan. Dito yan sa pangingisda, dami pala dito mga mga code. Tapos may tinatawag na palipad, super chatter. Sin gusto ko malaman ditong ganyang dungab is Bisaya ng saksak yan. Salitang Bisaya pala yan, Kuya Rina. Oo. Maya papasok namin mga kami dito, construction worker dito sa Quezon City. Careful ka sa mga words para hindi ka mapalo ni Lolo. Thank you po. Pag napalo po, ano po yung yan, yung tawag doon? Yung penalty ni Whitey. Mega loud shout out 3 million in the house. Thank you for viewing. Saka iisip sa'yo. OFW Ninja. Mega loud shout out sa'yo. OFW Jason po. Ilak ka sa LS mo. Yun pala. Sige. Simula ngayon, itatandaan ko po yan. Thank you, Mama Carm Vlogs. Ikat ka sa LS mo. Thank you so much for your advice. Tapos 3 strike, stop ka na muna sa YT. Hihihi. Yan pala yan. Kasi malapit pa na ako mag-graduate. Na ako? 38 na yung ko subscribers. Bawal yan. Baka mapalo ako nito. Hindi ko kasi alam yung ganito. Pagkulang ka ng mga 20, let me know.
para matulungan ka na mag-graduate ng mga friend ko. Punta ka sa ilis mo. Ilis mo, ilis ko. Punta ka sa ilis mo. Ilis. Mama Carms Vlog ko. Sabi ko nga eh. Ilis mo, ilis ko. Sa'yo pala. Oh, di ba natawa ka? Miga Miga Love shout out to viewers in the house. 12 minutes na ako. Ayun. Kubos. Pamagay sa babae. Hirap mo ko eh. Yung mga trabaho ko. Huli ko. Miga Miga Loud shout out. 3 viewers, 3 million in the house. Oo, para mong gulo doon eh. Ang daming doon. Mga tao ng palaya ng ligaw. Doon. Shout out. Shout out sa katrabaho ko nasa likod ko. Mega Mega Loud shout out. Kaya ayun, kahit walang manood, nagtatry ako para magsanay mag-ilis. Para malaman ko yung mga pinagbabawal ni Lolo. Hello, good morning. Judy Miss Vlog. Thank you for viewing. Mega Mega Loud shout out sa iyo. Judy Miss Vlogs. Pasensya na, di ko na kayo mabibigyan ng jacket kasi isa lang yung cellphone ko eh. Tsaka yung nagsasanay pa lang ako. Thank you for viewing. 4 million in the house. Mega Mega Loud shout out. Chip. Ano ito? Mabasa nakapatong ko cellphone. Ship. Patisier Nestromesta. Pwede ba ako dyan sangkay host? Oh, no problem. Kahit sino pwede dito. Patambay lang. Kaso, yun, pasensya, hindi muna ako pagbigay ng jacket. Isa lang yung cellphone ko eh. Watching from Hong Kong. Ichiki. Kagitingan lang. Wow. Mega Mega Loud. Shout out sa iyo. Di pa mabigat ang mata. Hahaha. Sabi ni Judy Miss Vlog. Pag medyo mabigat na, ipikit na. Thank you, 3 viewers. 3 million in the house.
Mama Car's vlog, kaya patayin mo, bawal ang music na hindi sa'yo ipatugtog o background. Nasa likod. Diyan sa akin. Sige, kakat ko na. Thank you. Narinig pala.